Good morning everyone. For today's video, we will tackle about adding vectors using Pythagorean theorem. Our objectives are know the condition for using Pythagorean theorem, understand the trigonometric function of a right angle, be able to add vectors using Pythagorean theorem and trig function. So, ang Pythagorean theorem ay magagamit lang natin kung nag-add tayo ng dalawang vectors na perpendicular sa isa't isa. So, if more than 2 vectors, hindi natin pwede gamitin yung method na to. At kung meron tayong 2 vectors, pero hindi sila perpendicular, hindi natin pwede gamitin yung method na to. So, I have an example here. Meron tayong F1 is equal to 25 joules E and F2 is equal to 30 joules S. So, paano yan? Bago yan, i-review muna natin kung anong ibig sabihin ng Pythagorean theorem. So, ang Pythagorean theorem ay ginagamit para sa right triangle, kagaya na lang ng meron tayo dito sa figure. So, ang right triangle is merong tatlong side. The hypotenuse, adjacent, and opposite. Paano malaman if ano ang adjacent at opposite side? Kailangan nating malaman kung nasan yung reference angle ng theta. So, dito sa unang triangle, ang hypotenuse natin ay laging ang longest side. So, ang aalalahanin na lang natin ay kung nasan yung adjacent and opposite side. So, sa unang triangle, nandito yung angle theta. So, ibig sabihin, itong side na to, yung katabi niya, ayan na yung adjacent. Kasi, ibig sabihin na term na adjacent side ay yung side na katabi nung angle theta. So, ito namang side na to ay opposite ng angle theta. So, ayan yung side na opposite. Next. So, itong triangle naman na to, yung reference angle na theta, ay nandito sa baba. So, itong side na to, therefore, siya na yung adjacent. Etong side na ngayon yung opposite. So, ang laging constant lang dyan yung hypotenuse. Siya yung longest side. Ang adjacent at opposite ay naiiba siya ng location depende sa reference na angle. Sabi sa Pythagorean theorem, ang magnitude ng hypotenuse ay equal sa square root ng adjacent plus opposite. Or, let's say, square root of adjacent squared plus opposite squared. Paano ba yan nangyari? Saan nanggaling? So, kung matatandaan natin, sabi sa theorem ng square root of hypotenuse equal to the sum of the square of the other two sides. Pero pag nagko-compute tayo ng magnitude na vector, hindi naman natin kailangan yung square na hypotenuse. Ang kailangan lang natin ay hypotenuse. So, ibig sabihin, kung kunin natin yung square root both sides of the equation, so ang square root ng hypotenuse squared ay hypotenuse. So, ayan pa din yan, okay? So, ito yung gagamitin natin para makompute ang magnitude ng resultant. So, yung resultant, siya yung hypotenuse ng triangle na mabubuo ng dalawang vectors na perpendicular. Next, paano naman malalaman kung angle, yung angle na direction ng resultant? So, gagamitin natin yung basic trigonometric function na sine, cosine, at tangent. Okay? Meron tayong mnemonics para doon, which is it is the SOHCAHTOA. So means sine theta is equal to opposite over hypotenuse. Ka means cosine theta is equal to adjacent over hypotenuse. TOA means tangent theta is equal to opposite over adjacent. Pero, ang kailangan lang natin yung angle na theta. Hindi natin kailangan yung function ng angle. So, halimbawa, kung kukunin natin yung galing dito sa formula na yan,
mumultiply, then mumultiply natin by 1 over tan. So, yung tan dito ay makakancel. So, ibig sabihin, yung angle theta is equal to 1 over tan times opposite over adjacent. Okay, sa calculator natin, yung 1 over tan, yan yung inverse tan. Yung tan na may negative 1 na exponent para gamitin, kailangan natin pindutin muna yung shift or inverse ng calculator natin. Shift or inverse, then press tan. Okay, yan. Okay, so balikan natin yung dalawang vectors na gusto nating i-add using Pythagorean theorem. So, yung unang step, gumawa ulit tayo ng Cartesian plane. Yung unang vector ay papunta sa east. So, dahil analytical method ang ginagamit natin, hindi natin kailangan sukatin yung arrow. Kasi pwede ng estimate lang basta tama yung direction. Then, coming from the same direction, or the same Cartesian, rather, coming from the same origin, so again, ito yung F1. So, i-draw mo yung dalawang vectors. So, dahil south yan, ito, yung dalawang arrow na yan, F2, ang next natin ay gumawa ng parallelogram. So, broken line. And then, nasan yung resultant? Ang resultant ng dalawang vectors ay ang diagonal na ito. So, ito na yung resultant, or ayan na yung sigma F, or F net, or resultant force, or F total. Okay? Pare-pareho lang yan. Dahil meron tayong parallelogram. Itong side na yan, at dito sa baba ay equal lang ng magnitude. Ibig sabihin, ito, ayan, pareho lang yan. Okay, next. Itong side na to, at itong nasa kabila ay equal din ang magnitude. So, this is also F2. Napansin nyo na nakabuo tayo ng dalawang right triangle. Ito yung unang right angle. Ito naman yung isa. Pero, nagsishare sila ng isang hypotenuse. Yung hypotenuse again, ayan yung magiging resultant. So, para makompute na natin yung magnitude ng resultant, gagamitin natin yung formula na to. Okay? So, ang hypotenuse natin ay ang sigma F is equal to, okay? So, now, let's just plug in the values F1 is 25n squared. That is F2 is 30n squared. And then, after getting the sum of the square, don't forget to extract the square root. So, ang sigma F ay, so, ganito siya i-encode. Square root of 25 plus the square of 30 equals to 5 square root of 61. Sa ibang calculator, ganito ang lalabas. So, I prepared to use Casio cycle to get the real answer. Kasi sa ibang scientific calculator, hindi siya buo na kung ano talaga yung sagot niya. So, ang sagot ay 39.05 joules. Ito pa lang yung magnitude ng resultant. Kailangan pa nating alamin kung ano ang direction niyan. So, for the direction, tingnan ulit natin yung triangle. Meron kang dalawang angles na pwedeng i-consider dyan. Pwedeng ito, yung galing sa X. Okay, tawagin natin siyang theta. Or pwede rin naman yung kabilang angle, let's say, it is a beta. Kung nakalimutan nyo na kung paano kunin tong angles na yan, balikan nyo lang ulit yung past lesson. Okay? Okay, let's proceed. Gagamitin ko yung angle na theta. You can also use beta. So, angle theta is equal to inverse tan opposite over the adjacent. So, ngayon, anong opposite ng adjacent? Balikan natin yung triangle, yung F1 natin.
katabi ng angle theta. So, ibig sabihin, siya yung adjacent side. Yung F2 naman, siya yung opposite side. So, ayan. Yung opposite side ay F2. Ang adjacent side yung F1. And alam natin yung F2 ay 30 newtons at yung F1 ay 25 newtons. Cancel N. Then sa calculator, so ipapasok ko yung shift inverse tan opposite 30 over the adjacent. Okay, 25. Okay, equals 50.19 degrees. So, ayun, I prefer ulit to use Kasha cycle to get that correct answer. Dahil galing sa east yung angle, papunta sa south, ang direction na ito ay 50.19 degrees south of east. Kung gagamitin mo naman yung kabilang angle, magiging east of south siya. At ang magnitude ay difference nung answer kanina at ng 90. So, ito yung gagamitin mo. Absolute value, 39.81 degrees east of south. So, ang resultant ay may magnitude na 39.05 neutrons at may direction na 50.19 south of east or 39.81 east of south. So, ayun lang for today. I hope na may natutunan kayo sa lesson ko. Thank you for watching.